So magandang araw sa lahat ng mga kakuya e, sa nanonood ng video ng ito and shoutout ko lang pala uh, Siniram natin yung picture galing sa Kaiser Sir Ethan Gray no? ah uh, itong picture na ito kung makikita ninyo dyan sa inyong mga screen ay isang post galing sa kanya under dun sa isang uh, group ng uh, tawag ito ng Bajaj RE yata or uh, the three wheelers yata nakalimutan ko So, yan. So, galing pa akong trabaho. <laughs> Kauwi ko lang. So, ang ating uh, pag-uusapan ngayon, kasi ito daw ay galing sa CDO. di so, gayaan no. Malaking uh, nakalagay na banner nila, prohibited daw, on highway, ang mga katulad nito. At nasa, ang tawag ito, nasa picture ay yung tricycle, hindi pa jack, tricycle. Hindi ko na makita yung, uh, ano, Meron ako nang sa picture sa cellphone. Silipin nga natin. So, tagal. Nasaan <laughs> na yun? Gallery. ah silipin ko lang. Kasi hindi ko makita dito sa computer. Ano-ano yung mga nakalagay na picture. Ayan, yung uh, parang, uh, alam niyo yung katulad ng, ano, ng sa Rusi. Yung ang likod ay parang pang cargo. At, uh, tricad daw kasama. Ayun doon. So ang kanilang ginawang example is ano yata yan, Piadio Ape. So sa highway bawal daw 'yan. So, pag-usapan natin ito ngayon kung ito ba ay uh, tawag dito sabi nila ay okay ayon sa mga existing na batas at ayon sa existing na pinatutupad din ng LTO mismo sa paggamit ng ating mga three wheelers no katulad ng bajaj, RE uh, Piaggio AP and yung TBS King. Ayan. So, tingnan natin. Okay? So, balik tayo dito sa memorandum ng LTO 2020-2227. At nakita ko dun sa banner kasi ito hindi nila ginamit. Ano? At um, may babalikan din natin yung ginamit nilang isang reference, yung DILG Memo 36-2020. Okay. So, nauna yon bago ito nilabas ng LTO. So, yung paggamit natin, ang pinupunto ko muna dito is yung mga private user ng uh, three-wheeler, no? Ang uh, sinabi dito sa number 3 ng Memorandum 2020 2227, the operation of L5, which is uh, under ng three-wheeled vehicles, tayo yung mga gumagamit ng three-wheeled vehicles, no? ay uh, considering that specification of this of vehicles Uh, these types of vehicles have advanced through time sana nababasa niyo no. Operation of these vehicles along secondary national highways may be allowed if there is no alternate route designated by local government units. Ano, para sa mga gumagamit no ng three wheels no under ng L5 maaring payagan ng pagdaan ng mga katulad nating sasakyan according sa memo ng LTO 2020-2227 sa secondary national highway if walang alternate road na designated ng LGU. then, iti-take natin and shall take the outermost lane or the rightmost portion of the road. Ito lang nga yung kasunod. No? In addition, with respect to the powers of LGUs in relation to traffic management, they may prohibit or allow the operation of these vehicles along roads within their jurisdiction. So, kung yung nakita nating banner kanina, no, um, pasok naman siya doon sa sinasabi ng LTO na nilirespeto kasi ng LTO yung kapangyarihan ng LGU sa pagpapatupad ng traffic management. No? So, kung pinagbawal ng uh, LGU ang paggamit ng ganitong mga sakyan sa kanilang mga main road, sa mga national road na nasasakop nila, wala ho tayong magagawa kundi sumunod according na rin sa memorandum 2020-2227. No? Kaya lang sana ha, merong pro, uh, parang provision na magpaliwanag nila bakit pinagbabawal. Kasi maaring ang tinit pa rin nila sa mga three wheel vehicles ay tricycle. So i-discuss din natin mamaya. So yung bang uh, pinatutupad, yun, balik nga natin. Nang uh, Kagayan di Oro, na ipinagbabawal ang mga three-wheeled vehicles. Pasok naman po sa LTO Memo 2020-2227. Okay? So, ang hindi lang malinaw dito, sa nakapost na to, ay kasama ba ang uh, private? Kasi, balita ko, dyan, kahit private, hinuhuli. Ano? Tapos meron silang ginamit na city ordinance dun sa dulo. Although hindi ko masyadong kita. Ni-research ko. Ewan ko kung ito yung nakita ko. So this is the, ano, ah, uh, taga lang. Tingin pakita natin. Galing ito ng, ah, uh, ang tawag dito. Sana yung headings ito. Nang, di, ah, uh, uh, ng nang, Cagayan de Oro Office, City Council. Ordinance nila 10551-2020. O7, an ordinance providing for the traffic code of the city of Tagaytay and Oro amending pertinent provisions for the codified ordinance of Cagayan so ito yung kanilang ang uh, tawag dito batas patungkol sa uh, traffic code so binabasa ko to um ang naka provide lang dito na term ayan na tricycle ay <coughs> excuse me Tricycle refers to motorized tricycle for hire. Ayan. To slow moving vehicle, sa baba lang, ay refers to tricycad, tricycle, yun nga yung discuss kanina, motorela, pushcart, uh, animal drone carriage, and whether for hire or for private use. Yun yung nakalagay, ano. So, hindi ko pa nababasa ng buo tong batas na to, pero kasama ang tricycle, sa sinasabing slow moving vehicle. Pero kung ito yung batas na tinutukoy nila, no? Na ah, actually sinilip ko ulit yung picture. Ito talaga yon yung uh, memorandum. Kung ito kasi yung uh, batas na tinutukoy nila. Kung susundan ko yung nakalagay sa memorandum ng LTO. Hindi pa naka-indicate dito yung category ng L5 tricycle pa lang kasi sa bagay 20 p 7 ginawa itong memorandum na ito. Kung ito kasi yung sasakop sa batas na nagbabawal sa ating mga three wheelers, no. Parang medyo outdated. Kasi nga hindi natin pwedeng masabing tricycle with the LTO memo 20 uh, 2020, 2227, ang mga three wheelers. And I'm sure na ang ating mga Bajaj RE Piaggio Ape at saka TBS King ay hindi mo pwedeng masabing slow moving vehicles kasi pag sinabing slow moving vehicles ito ito mga parang ano hindi nakakatakbo ng around 50 kilometers per hour pababa or 40 kilometers I forgot kasi personally experience lang nakaka overtake pa ako sa mga kotse ano So kung ito kasi yung magiging basis, ang nakikita ko lang dito is sa uh, tricycle is refers to motorized tricycle for hire ano? Ngayon, kung uh, babalikan kasi natin yung meaning ng tricycle dito sa batas na ginawa noon ni Late Miriam Defensor Santiago. I don't know kung napatupad to. O, nakalagay dito is, a tricycle means, uh, hindi pa yata ito na ano kasi, ano, Senate Bill pa lang ang title na ito. Pero ang definition ng tricycle dito is, ang um, motor vehicle Composed of motorcycle with no more than two cylinders of 500 cubic centimeters or 500 cc engine capacity. Filled with single-wheeled sidecar or oh, may sidecar. Ito yung tricycle. Accommodate for four passengers only, including driver. So, by definition, ito yung tricycle. Yung ating uh, Bajaj RE, TBS King, Piaggio Ape ay itong sunod dito sa LTO Memo 2020-2227 which is categorized as L5. No? L5 is three-wheeled vehicles. So, hindi tricycle. Kahit na silipin nyo, ito lang na recently na review ko. No? Doon sa video ko, doon sa ano yung kailangan na ang tawag dito, na lisensya sa pagmamaneho. No? Nakakategorize na. Ano? Bukod na sa tricycle yung category. Doon ating L5 o three-wheeled vehicles. Ayan. So, sinusundan lang natin yung meaning nun. No? And then, looking at the ordinance na ipinatutupad ng CDO, ay eh, hindi pa yata sila updated whether uh, tungkol sa L5. Kaya siguro, uh, sa mga nakatira dyan, sa Cagayan de Oro, maaaring makipag-ugnayan kayo sa local government unit niyo kung gumagamit kayo ng private na Bajaj RE. Eh, pwede nyo namang ipaliwanag sa kanila itong ano, eh, Uh, 2020-2227 memo ng LTO. No? Ngayon, ginamit nila itong uh, reference, yung um, circular, memorandum circular 2020-036 ng DILG na nauna bago lumabas yung memo ng LTO. Ang nakalagay kasi dito, strict ban of tricycles and pedicabs along the national highway. Ayan. So, ang pinagbabawal ay tricycles and pedicabs. No? So, yung tricycle, definitely, ang nasasakop lang nito, yung tricycle na, na dinidefine doon sa Senate Bill na binasa natin. So, hindi kasama doon yung ating, ano, yung ating mga budget RE. Di ba din, diniscuss ko na naman na yan? Okay? So, yun. Alinawin ulit natin, no? Um, kapag ang isang ordinance hindi malinaw na isinasama yung category L5 or three wheeled vehicles sa mga pagbabawal nila medyo magulo yun no ng pagpapatupad ng batas kung ang tinuturing kasi nila sa ating sasakyan lalo at ni mga private user ay tricycle pa rin siya mal mga mukhang kailangan nilang maintindihan tong LTO memo 2020-2227 no na may ibang kategory ang mga sakay natin bukod sa tricycle kasi hindi nga tayo tricycle okay so kaya lang syempre may ibang usapan kung yung pong inyong bajaj RE yung katawagan ni tuktok o baubaw diyan sa ibang lugar sa iba bukyo ay ipinapasada nyo under ng toda of course masasakop kayo ng batas patungkol sa toda pero kung privately used medyo yun yung magulong usapan gray area actually kung tawagin nga natin yan kaya lang, kung pati ang baubaw, -bau, tuktok o bokyo no three wheel vehicles ay isinasama na ng LGU sa pagbabawal sa kanilang national highway yun po ay kinikilala ng memo 2020-2227 no mapa private o mapa -pri public utility vehicle doon lang nagkakaroon ng ah, uh, ang tawag ng linaw kung pag sinabi ng LGU nyo, oh, pati private bawal. Yun lang. <laughs> no? Meron nga akong isang nabasang article na nakaraan na ang tawag dito, uh, binibigyan nila ng sticker galing sa munisipyo yung mga private use na na baw na baw, -baw tuk -tuk, or ano alam ko sa Valenzuela yun, or Bukyo para daw ma-identify na private lang, eh lang, by by the law kapag privately acquired ng isang bagay hindi mo naman kailangan pang i ano eh, i banderang private 'yun. Kasi 'di ba yung mga tricycle, may eh, pagkakakilala na naman 'yun eh, yung mga gumagamit ng mga toda. Meron kayong number sa inyong body. Pag walang ganoon, ibig sabihin hindi siya for public use. Bakit kailangan na isyuhan ng private? Kasi kung ganoon ng mga dapat lahat na lang ng sasakyan na ginagamit private, lagyan ng sticker ng private. Para namang ano na 'yun, para ah, parang ang tawag ito, pangungursunada na sa mga private user ng bau uh, baubaw, tuktok o bukyo. No? Hindi namin baga sa ano, hindi namin kailangan i-identify na private use yung aming sasakyan. No? Pero ma-identify niyo naman kung sino yung talagang ano, uh, tawag dito, mobiyahe under bis kasi may body number sila. Pag walang body number, automatically it's for private use 'yun. No? Medyo ano na yun. Okay, so balik tayo dun sa issue ng ano ng sa CDO. So nakita ko tong article na to sa internet. Ayan. Uh, March 2022, March 2, 2022 at 2:30 na publish ito sa page ng Kagayan about Kagayan de Oro Akadeyo. Sabi mga higala, tricab o baubaw drivers and operators have filed a petition requesting that the government should let them use Tri-Cabs as private vehicles on national highways here in CDO. So, merong, ewan ko kung ano na nangyari dito, no? San ba sila, nag, hindi ko nabasa yung buong ano? Kung nagpail sila sa korte, pwede. Kasi kagaya nung ginawa ng mga um, motorcycle users sa Mandaluyong, di ba, pinitisyon nila yung bawal ang kaslalaki. So, pinanigan sila ng korte suprema. So, sinabi ng korte suprema na hindi tama yung batas na ginawa nila na yun. So, dito ngayon, may nagpo-protesta. I hope magmanalo sila sa ano na to, sa kaso na to. Kasi lalo na uh, wala namang distinction pagdating dun sa pagbabawal kung private or uh, public utility vehicles yung ano kasi kung lahat pagbabaw pagbabawalan mo merong isang problema don baka diyan sa lugar ninyo sa CDO eh, hindi na mag-flourish yung pagbebenta ng ganyang klase ng sasakyan okay so sana magkaroon ng resulta at, at, mabalitaan na may in the future kung 2020 to tatlong taon nang gumugulo yung kaso wala pa kasi akong ano eh, balita So, ayan. At ah, saka ano po, sinusubukan kong kumunik sa iba't ibang LGU through email. Nagtatanong-tanong ako kung ano ang uh, jurisdiction nila regarding three-wheeled vehicle. Sana may mag-reply. Especially dyan sa Valenzuela kasi Valenzuela and boundary nila na uh, may kawayan ata, Bulacan. Kasi sabi may tricycle ban daw dyan sa MacArthur Highway. And eh, tatanoyin ko lang kung totoo yun. Kung pati yung private ay pinagbabawal. Habol ko lang to kasi ito may nag <laughs> may nag-comment doon sa ano sa video ko na pinapaliwanag ko tong uh, LTO Memo 2020-2227. Hindi ko alam kung saan niya hinugot tong lakas ng loob niya. Sabi, tricycle pa rin yang. <laughs> eh kung nanood ka ng buo, sana naintindihan mo bago ka nagsa-comment ng ganyan sa akin, no? Na Baka kasi ang isip nyo katulad ng ibang tao, pag tatlo, pag tatlo gulong, tricycle. O ba't sa e-bike, pag tatlo gulong, tawag pa rin e-bike. Pero pagdating sa di, ano, di makina, tricycle, kahit ano, kahit ano, uh, tricycle. O so yung uh, spider can arm na tatlo gulong, tricycle dapat tawag doon. Yun. So yun, may tumawag. Ah, yun. Um, sana no at ako hindi ako titigil talaga na mag uh, ang tawag dito mag educate sa mga tao patungkol sa ating uh, baubaw, tuktuk bukyo, ano ko naman ang tawag three wheel vehicles na ito ay hindi tricycle no so wag na kayong magulo <laughs> no uh, yung paniniwala niya na pagtatlo gulong tricycle malabo pa yun sa ano kasi maraming sasakyan ngayon tatlo gulong merong nilabas ng Yamaha tatlo gulong ng motor di ba so tricycle na tawag doon ganun o yung spider can am um, na tatlo gulong sa so, tricycle na tawag doon ganun o yung e-bike tatlo gulong bakit e-bike pa rin tawag so kasi tek tine technical ng categorization ng LTO yung mga yan so pwede ba <laughs> pakiusap ko lang sa mga katulad nito eh bago kayo mag uh, ang antawag to mag comment at Panoorin nyo ng buo para maintindihan nyo. Hindi yung magkakomment nyo. Tricycle pa rin yan. Eh? <laughs> so, dun sa issue ng pagkakapost patungkol dun sa CDO, by LTO Memo 2020 2227, eh, may karapatan naman po sila, no, kasi kinikilala doon ng LTO, no. Pero hindi lang kasi malinaw doon sa batas na inilalagay nila, no, na reference nung kanilang banner is kung kasama ba yung L5. Yung tinutukoy ko po yung mga private vehicles na under ng L5 o 3 wheel vehicles. Kasi kung ang tinutukoy lang nila is tricycle lang, wala doon sa memo nila na 2007 pa na city ordinance yung pangalan ng L5. So, dapat hindi nila ipinagbabawal kung yun ang basis. Pero kung meron silang bukod na city ordinance, baka di ko alam, no? paki-update naman ako. Na talagang isinasama na yung L5. So, wala tayong magagawa. Yun, no? Know? Ah uh, siguro gagawa ako ng bukod na video no na napatungkol sa pag-educate uh, ng mga ano at kung ano dapat yung mga points na dapat ma-review ng LTO pagdating dito sa mga ganitong klase ng sasakyan. Ang akin lang uh, may, yun nga nga uh, naging uh, ano rin ako parang nagulat din ako dun sa nakalagay na yun Sana ito magkaroon ng ano tong resulta. So again, ah uh, kung pinagbabawal pa at wala pang linaw no yung mga private sector na gumawa private yung private user rather ng TWB uh, B of three wheel vehicles kung kati yung private pero, pero pati yata private hinahalang ano ay ano talaga bawal kayo diyan susunod muna kayo kasi ang tawag dito um pinapatupa uh, kinikilala yon ng LTO memo so yun lang kung may mga comment kayo at pwede natin mapag-usapan sa susunod videos comment niyo lang diyan sa baba para pwede nating uh, pag-usapan yung ini-educate ini ko po sa inyo yung abot lang ng, ng, meron akong nababasa at abot lang ng aking kaalaman. Baka naman meron nanonood ng taga LTO dito, pwede nang tumulong sa atin. Ano? Lalo na dumadami na yung gumagamit ng uh, wheel vehicles in private use. Ano? Siguro gagawa nga ako ng videos na ano, palagang educa educative, pwedeng ipanood sa kanila at para mag-review ma nila kung ano yung mga, mga ordinances na pinatutupad nila patungkol sa mga three-wheeled vehicles. Salamat-salamat, guidance. Thank you very much.